guys, kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan, paki-like, share and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po. Hello guys, punta po kayo sa aking garden. Dito lang po sa Lipahan. Pulong bunga. King's Garden. Salamat ate. King's Garden. Ayan, may karatula na si ate. Ito yung napakagandang garden ni ate. Malamang hindi tayo kakasya sa isang oras nito eh. Yun, nandun sa loob yung mga pelo. Dito ate, magkano sa'yo to? 300 ito? Ay, pwede sa 25 pag marami. Uy, wow. Ito guys, ang mga bulaklak kasi nito, halos hindi talaga nawawala, no? Talagang tuloy-tuloy siya. Purple, pink. Purple angel. Tama na naman. Mali na naman. Purple angel. Sa dami ba naman ng halaman? Pwede raw sa inyo ibigay ni ate ng 25 pag maraming order. Pero 35 pesos talaga to kung mga ilang piraso lang. Ayan po. Madami-dami. Dito ate yung gumamela magkano? Yan. Pwede yan sa 80. Oh. Yung 80 pesos naman nila guys, matataas naman po. Kasi 'di ba may pang 50. Depende talaga sa laki. Ito 80 pesos, mayabong at saka mas mataas, 'di ba? Ito ate yung mga bugambilya mo dito. Yan, 150, wala na ng bulaklak. Ayan, nawala na naman si bulaklak. Bulaklak! Lagyan mo uli ng fertilizer. Ano kasi ulan, di ba? Ulan ng ulan dito. Ay, ganun. Mas maulan dito kasi sa Manila. Kaya nalagla. Pero magkano bintahan mo ate pag ganito? 150. Marami naman silang mga iba-ibang kulay. Yung mga wala pang bulaklak. Meron dun sa loob. Mga tag 100 po. Mas mababa yung presyo. Ito po yung croton. 100. Ang tataas na po ng 100. Dito yung pinakamataas naman, 150. Pero dito yung tea plant. Ang ganda nyo. Ang tea plant ay 150. O, 150. Pero mataas na po yung 150 niya. Bungis-ngis na naman si ate. Ito guys, ipapakita ko lang. Yung, ayan na naman, tawa. Ay, wag mo na ipakita mo. Yung mga propagation nila, pero ito guys, wala pa mga presyo. Ayan, di ba? Mukhang dumami ata ngayon natin ha, mas gumanda. Wow! Umulan eh. Ah, yun, umulan. O, di ba? Wala din kaming buyer. Ngayon, o, bibigyan natin ng buyer si ate. Ayan. Wala na naman si buyer. Mga bagong tanim. Mga bagong tanim. Pero ang gaganda ha. Diba? Mga budget meal din yan guys. Yan. Mga bagong propagation. Pero mga stable na to. Ayan, mga stable na. Ang galing naman nila ate maghalaman. Sana all. Hindi nga ako subukan ko talaga mag-garden. Yung talagang magla-live selling din ako. Mula sa maliit to, di ba guys? Ang galing. Oops! Ayaw na. Si Waray. Meron ako niyan, 300. Oh, ito guys, mother plant ni ate. Ang ganda, no? Ano bang pangalan nito? Lumbago. Lumbago. Mga bago sa pandinig ko eh. Kapag talagang mga bagong pandinig dito talaga sa Pulong Bunga, ang dami. Bago sa pandinig. Ito yung magandang bugambilya na walang tinik eh, no? Pang bonsai yan. Pang bonsai pala yung ganito. Pero binibenta mo ito. Magkano pa ganito? Ganyan, pag bonsai, na kasi yan, materials, 500. 500.
Medyo normal naman. Sabay ganun eh, no? Kaninang video ko medyo malaki yung ano eh. Ito, normal naman. Ito guys, kung ipinapakita ko sa inyo ngayon, nag 150 yung mga kroto na to kasi matataas na po. Sobrang tataas na. Siyempre, iba naman yung presyo ng mga tag 50, 100, di ba? Maliliit ito, matataas na po. Pero kung tingin namin, layo na. Nagtatawanan kami ni ate. Ang saya talaga rito. Ito guys, yung harap po nila baka maligaw kayo. Pero sa harapan, meron na pong pangalan yung garden nila. Yung mansion ni ate. Nakapit bahay. Ito guys, tsampaka. Yellow daw po yung bulaklak nito. Ang presyo, 250. Ang gaganda, no? Sa dahon pa lang makapal na eh. Bongga na eh. Ayan, yung mga plants dito. Yan, yesterday, today, and tomorrow. Wow. Ito ba yung bulaklak nun? Hindi. Ito yung violet ang bulaklak nito na may white din. Wala. Hindi ko pa nakikita ang kulay. bulaklak niyan. Magkano presyo nito? 150 lang yan. 150. Makapal po ang dahon. Maraming sanga-sanga. 150. Pero hindi ko pa nakikita yung kanyang bulaklak. Ito, ang ganda ng mga bulaklak nila, Yan, no? si pink trumpet. Mukha naman talagang trompeta. Di ba? Magkano? 100. Ito guys, 100 lang. Kung mahilig kayo sa mga pang landscaping, dito kayo kay King's Garden pumunta. Kakaiba yung kanyang mga plants. Mula doon sa dulo. Di ba? Ang ganda. Ito si mimosa. Yung rose ni ate. Medyo Naulanan. naulanan. Halos isang linggo kami dito. Talaga, buti isang linggo ulan ng ulan. Sa amin wala, napakainit. Pero ito guys, 100 po ito. Malalaki po yung kanyang bulaklak. Ayan. Ang gaganda, no? 100. Pati yung puti. 100. Yan. Ako'y rose lovers din. Ate, ano bang ID nito? Yan si mimosa. Mimosa. Yan eh? Parang kamukha siya ni no? Yung makahiya. Hindi naman siya nahihiya. Mimosa. Yan ay ID na talaga. Mimosa. Oo nga. Ano yan eh? Magkano presyo nito? 250. Ang mimosa, mas mahal yan. Ito guys, yung mimosa, kasi kung makikita nyo talaga ito sa kalsada, no? Talaga mga pambunga. Di nga, ang ganda eh. Ito pag namulaklak. Ang ganda nito sa bahay. Lalo na pag talagang mayabong na, ang ganda ng mga bulaklak niya. Wala lang siyang bulaklak na. Wala lang siyang bulaklak ngayon. Pero ito siya, oh. Ayan. Dito sa kabila naman, ate, ano ito? Ano yan? Tawag na ito. Ay, mamumulaklak pa lang. Oo, mga Garlic vine. Magkano naman dito, ate? 100 lang. Ayan, 100 lang po, garlic vine. Pati yung mga santan mo, ate, magkano dito? 100 lang. Ayan, 100 na lang po. Yung 100 po nila, ang daming sanga-sanga. Malalago na. May white din ako. Ano itong bulaklak na to? Ay, halaman na to. Ano yan? Tambourja white. Kakaiba nga. Then siya, oh. Ito guys, Tambourja white. Ay, wow! Sabi ko sa inyo eh. Ang gaganda ng mga bulaklak dito eh. Ayan guys, oh. Tambourja white. Magkano naman dito? 100 lang. 100 lang po at matataas na. Siyempre, hindi pa patalo sa kagandahan si Picara. Diba? Magkano ito? Sabi Kara. May diyan sa 80. Oh, 80 pesos. Pero guys, matataas na po. Ang bongga. Dito tayo guys sa magaganda. Ayan oh. Ang daming magaganda, di ba? Unahin muna natin to si... parang ang bongga. Ang bongga na dito, no? Ito si Antorium. Wala akong maliliit, oo. Wala ka nang maliliit? Naubos na yan? Magkano to? 1.2 na lang yan. 1.5 yan. Ito guys, 1.2 na lang po ito. Yung dating 1.5. Super laki na rin naman po niya. Ayan po, i-display na lang. Yung mga ganitong Christmas tree mo, magkano? Yung white, 100 lang din. Yes.
100 kasi ang laki ng dahon eh. Itong saging mo, Saging, 150. oh, 150 po. At least 150 na siya, oh. Pipili na lang po kayo ng mas makakapal. Eh, dati tagmamagkano to? 250, hindi lang. 600 pa nga Ay, eh. oo. Pag malaki Diba? na. Eh, ito super Laguna, oh. Pero 150. Dito, magkano dito? Kay, ito to. Yes, 500 po. 500. Si ano yan? Redachis. Nakapul na. Regasis pa ng pangalan nito. Hindi pala yan, Akala ko ano, si Green Emerald eh. Oh, Red Emerald. Oh, si Red Emerald. May nag-ano sa akin ng ID niyan. Wow, salamat sa nag-ID kay ate. Tingnan mo, pati tindera hindi alam ang ID. Redachis. Yan. 500 po. Napakahaba na po. Ang gaganda ng dahon. Dalawa pa ang ano niya. Dalawa ang puno, no? Ayun guys, so dalawang puno. Baka po may gusto. Ito guys, si Purple Sword. Magkano naman dito? Okay yan. 2K, wow. Kasi naman po, ang laki naman po talaga niya. Bongga, pang display na lang talaga. Ito, si Red Congo. Red Congo. Magkano yung ganito? Ano na lang yan. Kasi maliit na yan eh. 1.5. O ito, si Red Congo, 1.5 na lang daw po. Tignan nyo naman po kung gaano kaganda, di ba? Meron ka bang mga mas ano pa, maliliit? O meron pala eh. Ito guys, kung meron siyang magkano yon 1.5 kanina, ito 850. O di ba? Pinaka-budget friends ni ate, Red Congo. Si Gloriosum, magkano ito? 800. 800. Ah, dito sa kabila. Ayan. Abay, ang lalaki ng dahon. Paano mo ba inaalagaan to? Diba? Fertilizer. Ilang beses mo ba ilagay? Ano, isang dito sa San Isang beses sa isang linggo talaga? Ayun oh. Pwede naman sa 2 linggo eh. Magkano uli ang presyo? 800. 800. Pero pag mga ganito kataas? Ayan, 500 ito. Ah, Ito, 350 na lang yan. okay. Bumaba na talaga sa Glorioso. 500. Ito naman, 350. Mas maliit. Mas maliit, pero ang ganda po talaga ng mga dahon. Kung mapapansin nyo po guys, ang ganda talaga ng mga plants nila dito. Ayan po, oh. Diba? Nakakamangha sa ganda. Balik tayo dito. Kay watermelon, magkano? 150 pa rin. 150 pa rin. Si watermelon. Si watermelon. Pero, ang ganda naman po talaga ng pagka 150. Diba? Ang gaganda eh. Ito, magkano sa'yo to? Yan, 350. 350 si Begonia. Ate, may laserum doon. I-flex mo nga ate. Magkano yung ganito? 300. Wow, 300 na lang. Yan po, ang gaganda ng 300 nila. Ate, kunin mo nga ate si 300. Si 300. Ang maganda rito kasi talaga mga propagation mo, no? Ano yan, may 300 hanggang may 250. bonus. Oo, pwedeng 250. Wow, may bonus pa. Pwedeng 250. Nagmura na sila serum. Wow. Diba? Ang ganda. May bonus pa kung Sino to, Sile? Sino maganda? May bonus. Pwede ibigay 250. Ito ate, magkano sa'yo itong ganito? 350 yan. Si ano, rare na. Cream? Bakya. Cookies and cream. Parang ganun nga. O, diba? Sabi. Dumpkin, sabi. Sabi ni ate. 350. Kasi ito yung rare na Dipin. Ito magkano to? 600? 650? Ano bang pangalan? Ano bang ID nito? Si ano, dark. Tignan mo itong tindera. Ano ba yun? Si Dart. Dark, ano, black ano yan eh. O ito guys, paki-comment na lang po. Nagkakalituhan na sa ID. Alam mo, ako talaga makalimutin na ako mga... Eh kung makalimutin ka, makalimutin din yung vlogger. Paano yan? Ito guys, paki-comment na lang po yung ID. Magkano to ate? 650. Pero yung presyo hindi kalilimutan. 650. Ito guys, yung pink princess ni ate, 1.5 na lang po. Ayan, ang ganda ng variegation niya, di ba?
Minsan, dati, nag-half yan. Ngayon, nawala na naman. Pero kahit pa paano, babalik pa rin yan. Pag Pink Princess talaga, alam mo naman, bongga yan. Ito, maganda si... Pidatong pala yan. Dati ang tawag ko dyan ay, Florida Green. Nalilito rin ako eh. Sa totoo lang. Talaga. O, diba? Ito pala ang Florida Green. Sa tangkay lang siya nagkaiba. Ito sa kabilang Florida Green. Ito, Pidatum. Sa tangkay siya. Sa tangkay nagkaiba. Magkano itong Pidatum? Ito ay 350 na lang. 350. Itong Florida Green, Ano na lang yan? 400. 400. Pero guys, ang 400 ni ate, hindi lang dalawa. Ayan oh. Napakakapal. Ayan po. Iba naman kasi yung presyo ng tag 250. Hindi nga, di ba? Siyempre, makikita, ayan, pwede nyo na pong ikat. Magkano ba ang Ayan oh. bili ng mother ngayon? Mahal. Pwede nyo na pong ikat. 2 puno siya, tapos may ugat na sa kabila. O, di ba? Kaya 400. Di na rin kayo lugi. Pero kung pupunta kayo rito, malamang may tawad pa yan. Siyempre, may tawad pa yan. Tutulungan natin si ating ipromote yung kanyang garden. O, ayaw na. Patanggalin nga. O, diba? Ito, pero ang presyo magkano to? Yan, 400 na din. 400. Green Dragon. Ayan po, 400. Ano nga bang tawag ko dati? Nakalimutan ko. Ayan ang tindera. Uy, may variegated siya. Magkano to? Si Ring of Fire. Ring of Fire, magkano siya? 2K. 2K. Wow, 2K. Meron ng bagong suloy. Nabubulol pa, suloy. 2,000, ayan po ang ganda. Ito, uy, maganda rin to. Yan, white night. White Knight. Pero bumaba na yan. 3.5. 3,500. Si white night. White Knight. Ang bongga rin ng mga plants ni ate rito eh. May mahal din. May mahal. O, aminado naman siya. Pero hindi, kasi siyempre, depende naman sa philodendron tsaka halaman yun. Ate, i-flex mo nga to. Mukhang maganda to eh. Ano to eh? Meron ako niyan. Heartless. Ano rin to eh. Pilo din yan. O, tignan mo, pati yung tindera, hindi alam yung paninda niya. Hindi, magkano presyo nito? 100 lang po. Wow. 100. Ito maganda rin to. Chapinsi. Pag nilalagay sa trailing, Chapinsi. Wow, 100 lang po. Wow naman, di ba? May nagbigay sa akin 50 pesos. Pero libre na. Isang dahon, magti-trailing na rin siya. Totoo lang. O, ito pa kaya, di ba? Panalo na 100, di ba? Ang ganda itong Birkins mo, magkano? Ay, sa maliit. 250. Yan, may budget meal siya. Gusto nyo ba ng budget meal? Ito. Napakaganda. Budget meal na Birkins, 250. May ayan, yung malaki naman 500. Yung pinakamalaki, 500. O, napakadami naman po. Pwede nyo na pong ipropa. Ang ganda ng variegation, 500. Teka, yung, ano bang ID nitong halaman na to? Ayun, nakabili ka. Meron ako niyan eh, buhay na buhay. Ang ganda. Si Hindi maselan. Yung shooting star, ang laki na. Pag ganito nakalaki, magkano na si shooting star? 150 pa din. 150 pa rin. Di ba? Ito po, yung ganitong trailing. Si ano din yan? Si Redachis. Pag ganito kaliit, si Redachis, magkano? Ano yan? 200. 200. Naka-trailing na rin naman po, hindi maliit. Mataas siya. Full pa siya. Ang dami niya ng ugat-ugat to. Ayan po. Redachis, 200. Yung mga bongga mong Micans, magkano pag ganyan nakalalas? 150. 150. Hindi ko pa nagagalaw Hindi niya pa naaayos. Pero, naku po, napakarami, hindi na kayo lugi. Ito, si Wave of Love. Magkano to? 500 lang. 500. Hindi na makita. Ang cute naman ng dahon. Yan o. Diba? Ang ganda. Ito, si Prince of Orange. Nag-iba na yung kulay niya. 850 na lang yan. Parang mother na to eh, no? Dalawa ngayon. Ayan. 850 na lang po. Matured na po ito. Mother type na po ito. Kaya 850. Ayan o.
Hindi siya yung maliit lang. Diba? Yung tag 500, 600, di ba? Kailangan sabihin naman natin, depende naman din talaga yung sa itsura ng halaman. Kasi kawawa naman yung ating mga maghahalaman. Ito, magkano naman tong ganito? Ito, 100. Orlando, Golden Orlando, 100. Aba, ito si Subastatum. Ang ganda ng mga plants ni ate rito. Ang ganda ng mga dahon. Magkano ito? Yan, 350 na lang. 350. Kasi ano, Dati 500 yan, ano? yung 350 naman nila, super laki naman po talaga. Budget plants pa rin to. Tignan mo naman. Diba? Pang thrilling na to eh. At kung pupunta kayo rito, syempre may tawad pa yan. Wala, namin tayo kay ate. Ayan, syempre, pag marami, di ba? Syempre naman po, kailangan talaga, kung marami kumuha, yan, syempre may ano yan, may freebies. Ito magkano to? 1.5. 1.5. Si 1.5. Hindi pa kasi. Ano bang ID nito? Ano din yan eh, Antorium din. Basta, Pero pinaka-ID niyan, hindi ko. ito guys, Antorium din to. Magkano ito? 1.5. 1.5. Ito si, kahit ako nakakalimutan ko mga pangalan nito eh. Ano yan? Ito guys, si Bambino. Magkano to? Pag ganito na kalas? 400. 400. Uy, may presyo talaga to si Bambino ah. Pero ito, ganito kaganda. Oh. Lagun-Laguna. Ito si Mexicano. Mexicano. Magkano na to? Si Mexicano, 350 na lang. Alam mo, bumaba na talaga si Mexicano. 350 na lang to? Ayan guys, oh. Hindi ba? Wala na pati ako yung malalaki kasi. Ito na lang. Hindi ko na pala kailangan mag-mine sa malayo. Ayan, oh. Ang ganda. Ito. Ganon din. Pero ang laki, ah. 350 na rin to? Wow, mamimili na lang po kayo ng mas Nabenta na yung malalaki eh. malalaki ang dahon. Pero ang presyo, 350 pa rin. Ayan, marami siyang maibibigay na Mexicano. Majesty. Ay, ito guys, si Red Majesty, ang ganda. Oh. Magkano dito ate? Sa Red Majesty, 300. 300 na lang. Yan, pang thrilling na lang po. Nako, kung pupunta po kayo rito, ang ganda. Hindi nyo na kailangan pumunta pa sa malayo. Ang ganda ng mga plants nila ate. Ang gaganda ng dahon. Walang mga issue. Ito yan. Ito sino to? Ganon din. Red Majesty. Parang mas nagpapalakihan sila ng dahon. Oo nga. No? Magkano to? Yan, 350. 350 pa rin. Mas malaki. O, pareho. O, pwedeng ibigay sa inyo yung mas maliit ng 300. Pero ang gaganda. Diba? Yung mga nakatrailing doon, ito, yung mga ganito. Yan, 500. Mas malaki. 500 mas malaki, Red Majesty. Kaya pala red kasi yung kanyang ilalim, pula. Ang ganda. Yan, i-flex natin yung mga halaman nila ate. Ang gaganda. Oh. Ang bubongga. Dito naman sa kabila, Ganon din, meron din. mayroon din. Red Majesty pa rin ito. Yung maliit, 250. Oh, yung maliit, 250. Maliit. Budget plants. Diba? Ganda. Ito, si Burley Max. Max. 150. 150. Si Burley Max. Ang ganda talaga yung Burley Max. Ang lago. Puro yan si Burley Max, diba? Ayan si Maria, nagtatago. Ayo. Ay, si Marian. Ano na lang to? Maliit eh. Maliit, magkano yan? 100. Ito si, magkano itong si Enjoy? Ang haba? 100 din si Enjoy. Ayan, ang gaganda ng mga Enjoy. Itong si Batik, magkano sa inyo? Ano ba ang bigay ko sa dati? 75. 75. Ngayon, 75 pa rin. Pag si ate, tawag to, bungis-ngis din eh. Ito si Retondom. Ito, ang 150. 150. Pero, Hindi mo talaga nakalimutan. makapal naman po, makakapal. Pati yung mga risayam dito ni ate, itong ubod ng kakapal ate magkano? 150. Kasi po, makakapal na po. Sobrang kakapal. Sa isang puno, sa isang pot. Ayan, ayan, ang dami na po. Parang nga dito, yung ganito. O, diba?
Ayan, pili na lang po kayo ng mas makakapal. Mas malaki. Ayan, 150. Ang ganda talaga ni watermelon. Yung mga ganitong kalateya, magkano? Si Kalatea, 250. 250, si kalateya. Pink flash, Yan, 150. 150. Pero magaganda siya. Ito, nag-iisa na lang. Isa lang nga. Ang ganda. Rare ba ito, no? 350 yan. 350. Ano bang ID nito? Ano yata yan? Red Sandang? Red Chandang. Iisa na lang. Kunin nyo na. Red Sandang. 300. Sana tama ID natin, no? Ayan yung may-ari pa rin ang tao. Hindi niya rin alam. Nalilimutan din yung pangalan ng ID ng plants niya. Ayun mo kasi. Ito. Yan, 100. 100. Yung mga kalateya. Ito yung ganitong kagandang Chinese green. Evergreen. Evergreen. Kapal na po. Magkano? 150. 150. Ayan naman po yung 150 ni ate. Hindi lang, oh, ang dami, oh. Ikutin natin. 100. Diba? Pag ganito, 100. O, pag ganyan, 100. Isang ano lang. Isang puno, pero mataba. Tsaka ang ganda ng dahon. May anak na rin eh. O, diba? Yung ganito kataas na kalateya. Kalatea, 150. 150. 150, malago. Ayan, malago na po. Dito talaga sa punong bunga, ang gaganda ng mga plants nila. Hindi nga, totoo. Magaganda yung, siyempre kung marunong tumingin ng mga quality ng halaman, di ba? Ito. Sino ba to? Peperomia. Oo, peperonia. Si Golden Peperomia, magkano to? 150. 150. Ayan oh, hindi lang isang sanga. Dami po. 150 lang siya. Baka masira. Baka masira. Ayan. Diba? Ang ganda eh. Ay, nakakalimutan ko to. May budget plans pala si ate dito. 100 lang. 100 lang to. Merong binigay si ate sa akin na ganito, pre. Ang ganda. Ang lagu-lagu na niya. Diba umaayaw ako? Oo, sabi mo baka mamatay. Baka mamatay. Pero alam ko na ang sikreto. Nabuhay din sila ng matagal-tagal. Yan, di ba? Walang nawamatay. Yung, Ayan o. o dito muna tayo sa ano, ayan o, yung pinagmamalaki ni ating magaganda niyang mga silver satin, ivy. Yung ivy may bulaklak. Magkano yung mga ganyang ivy? 200 sa Yan, ivy. 200. May bulaklak na siya. Namamulaklak ba yan? Oo. Ang ganda ng, Alam mo, ito ang maraming umubit sa akin. eto. Magkano to ate? Yung ano, sabi nga may nag-ano sa akin eh. Ito yung Butterfly. naman, 100. 100 ang bongga na nga eh. Sobrang lago na. Sobrang lago yan guys oh. Ito guys, 100 lang po. Bili na po kayo. Tag 200 yung mga ivy rito ni ate, mga varieties niya. Ang ivy. Ito pa yung iba. May yellow. Itong sisos mo magkano? 250 na lang po yan. Ayan, 250 pero last na po siya. Yung mapayat dyan, 200. Yung mapayat daw 200 baka sa dulo. 250, super last na po niya. Diba? Ang gaganda ng mga plants ni ate. 200 na lang. Ito yung ganito ko, medyo nasunog kasi nasa labas siya eh. Dapat ipasok ko pa siya eh. Ayan ang bulaklak. Ay, ganyan pala. Ito palang bulaklak ng ivy. Diba? Sana mamulaklak na yung mga yun sa akin. Panahon niya ngayon ata eh. Ay, itong plants na yan. Alam mo yung mga namatay sa akin na ivy bigay. Ang sama ko. Pero yung binigay ko hindi pa. Oh, pero yung ibinigay mo buhay pa. Ay, kung saka ako nalaman na ano, yung pag-care tip sa kanya, namatayan muna ako. Ganun talaga. Ganun talaga. Siyempre, itong tibatid mo, magkano naman to? Yung ganito kabongga. Ay, ito, 500. 500 kasi ang laki na po niya. Ayan, ang daming sanga-sanga, di ba? Ang ganda. Ayan, ikot-ikot ng konti uli. Sa mga plants ni ate. Ito, makakalimutan natin, yung pislili mo. Magkano? Sa pislili,
Ito guys, yung pislili ni ate, 200. Yung dating tagto 250. 200 na lang. Eh dito sa Calateya, Yan, 150. 150. Pati ba dito? Pwedeng 100 yan. O yan. Depende sa ano, dami ng... Depende raw sa dami ng kukunin. Tagwa 100 ibibigay sa inyo ni ate. Diba ang gaganda? Sa kabila naman tayo. Ito magkano to? Ay, ito. Ano yan? Ano ba pangalan nito? Arurut. Ang tataas na po niya. Ano, malago kasi yan, 100. 100. Ayan po. Sobrang lago na. Pwede naman pang landscaping to. Ayan o, yung 100 nila. Ang tataas na sa isang seedling bag, hindi lang isang puno. Madami. Madami. Ito po, si Golden Pandan. Pandan, 150. 150 ang bongga. Ito si Anahaw. Anahaw ba to? 350. 350. Ang ganda ng 350. 500. Sa mas malaki. Yung mas malaki, 500. Ang ganda pala nito. Anahaw. Pambansang dahon. Diba? Diba? Ito silang tana magkano? Salantana, 100 na lang yan. Ayan, yung 100 naman po nila guys. Ang daming sanga. Ang ganda pala ng bulaklak nito pag yellow. Sa amin kasi pula eh. Marami Diba? mga kulay yan. Sa iba naman yung katiwala namin. Damo raw ito sa Batangas. Sabi ko damo. Pero sa Silang at saka sa Maynila, bulaklak ito eh. Halaman to, may Meron presyo talaga to. yung ano, Diba? yung Lugar. wild. Mayroon siyang wild niyan. Oo, tama. Pilik yun. Ang dami nitong mga kulay eh. Nakikita ko sa Batangas. Kung saan-saan lang. Pero ito, tignan mo, may presyo to. Tignan mo, 100 pa ha. Pero yung 100 po, napaka bongga naman, di ba? Ayan. Kung may 100, may 50 pesos din po. Yung sa amin kasi 50 pula. Pero ang ganda ng mga bulaklak nyo. Di ba? Eh dito ate, magkano? Ako si Green Emerald, 150 na lang yan. Ayan. Magulo. Magulo, magulo. Ayos kasi na ano. Hindi magulo, pera pa rin yan. Di ba? 150 na lang daw po yan. Ayan. Natutumba siya pag walang stick. Kailangan talaga meron siyang pool. Natuwa naman ako nito. Alam mo, napakyang ganito pa nung nag-ano ka-vlog. Ano yan? Ito ay ano, kasi itong bulaklak niya. Talaga? Si ano, Donya. Ito, Carmen ba? doon niya Carmen ka dyan. Ano bang ano yan? Hindi ko rin alam pangalan nito, pero pakicomment na lang po. Pasensya na kayo. Kasi magkapareho yung vlogger at saka may-ari. Pero ang mahalaga, magkano ito ate? 150. 150. May mataas, may maliit. Pag maliit, Eh, pag maliit talaga, 100. 100. Maganda ba bulaklak na ito? Ito. Yan. Di ba nung time na nasa labas ka nung nag-vlog ka noon? Oo. Ito sa kabila, mabuti na nakunan ko ito. Talaga. Pag mga ganito kataas, 150 pa rin. Ayan, pili na lang po kayo, 100 pakyawin nyo yung na. 100 ang maliit. Ito, meron silang yellow bell. Sayang din to. Magkano? Pag nang bulaklak to, maganda to. Pag wala pang bulaklak, magkano? 100. 100. Ito guys, yung gumamela nila, ang ano naman, ang tataas naman, tsaka ang tataba. Ang tataba ng dahon. 150 po. Anong kulay nito? Orange na. Ayan guys, oh, orange po. Kaya siguro kakaiba yung kanyang dahon, oh. Ayan ang taas, oh. Kakaiba yung kanyang dahon. Double daw po ito ng kulay, orange. Diba? 150 lang. Watermelon. Salamat kay ate. Meron uli akong palulusawin, no? Joke lang. Saan? Hindi ko lang alam ang ID niyan. Wandering Jew. Ay, wondering. Magkano ito? 100. Ito, 100 po yung Wandering Jew nila.